mag-artresin. Uy, araw mo na dawan bareta? Ano ito? O day mo pa aram? Anarin nga ni. Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga informasyon, mga istoryang mapapakinabangan bago ang panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela. Aramon Yato. Kabayan, dapat mong malaman na kailangan mong maintindihan ang usapan na may kinalaman sa iyong kapaligiran. Gaya ng aming sinabi, makinig ka dito sa inyong bahay, makijaming dito sa programa Mardela ating kasama. Pakinggan natin si Mardela, samahan natin si Mardela. Sa balita, issue at sa komentaryo, kay Mardela tayo ay panalo. Mga tugang, good morning! Gonna knock on your door, ring on your bell. Good morning, Luzon, Visayas, Mindanao. Ini po ang programang Aramon Yato. Digdi po sa radyo DCGB 729 kHz. Sabitan ka mga radyo. Ringing, tapping to your Siyempre nakakalangog, nahiling, mga tugang sa DCGB News Online Facebook page. name. Wake Siring man sa DCGB Ligaspi Live YouTube channel. up like the look, Sa DCGB Live app. say you gonna come out with me. At sa iba pang internet radio. Single time. Kami po ka boss, minapabag mo sa magbang morning. Sana po okay ka mo. Lunes po ngunyan, petsa 19 sa bulan kan Mayo 2025. Happy birthday sa kompositor kan Immortal Song Sarong Banggi. Tap on your Yan, Potenciano Valladolid Gregorio. way when the Lolo Putin for short. gonna knock you. And happy birthday, Lolo Putin in heaven. At sa Gregorio Clan, talagang tabay po tabi, kina Ate Chu, good morning sa Indo. At saka kay Tia Tess na Bustamante, good morning. Hey little Sa mga kababayan po natin ng silver sa ng birthday, happy birthday, many returns of the day, more life, prosperity, and happiness. At sa pamangkin ko kay Dr. Angeli de la Cruz Bulawan, happy birthday. yeah, with you. At saka sa iba pa pong nag-birthday sa kanya, happy birthday na sana po. I'm gonna Happy anniversary sa Kabalikat CB Comfort 30 sa Rombangi Base. Silver anniversary na pala natin ngayong araw, ano? Ika-25 taon. ringing, tap, Pagboboluntaryo ng mga nagraradyo. knocking, ringing, tapping, ringing, tap. Pagpatuloy po tabi ang sa tuyang mga kamautan para makapag-servis sa banwaan. Yan, kasudma, nagkaigwa kami ng coastal cleanup Knock on diyan po sa Palipasan Beach. tap on Baana. Siguro kay puwan na magpasar ning ning ordinansan mga barangay na to. Yan, taon-taon balikan na po yan. Mientras tanto, laro technical kasabay po niya to si Chief Ramir Tanay. Yaon man mga tugang si Jerome Nico Martinez sa DCGB Social Media Department. Sa newsroom, katuwang na po dyan, mga tugang sina Jenny Matthew Baliaran, Ciara Maileron, at saka si Nicole Ann Gloriani. kisses Steering man sa News Online Facebook page sa mga update. Yan po dyan si Jimos Barrios. holding it Kalawa sa Mega Force Patrol. Sa malapos pong pangalap ng mga istorya. Tanganing may balang ibog sa manuan sa mapukawan mga turog sa pansitan. knock on Yan po dyan mga tugang sa 3rd District. Ang samuyang Field Commander Chief of Reporters Jimmy Nasalita. Duman sa 1st District. Paring Jomar Bien from Santo Domingo to TV. Ang biyahe. knocking, ringing, tapping, Yan mga sa Daraga area. Mga tugang si Joshua James Bino. Partner Al Armario dyan sa Kapitolyo Provincial. Asin sa mga barangay sa sur na parte kan Ligaspi. gonna hoop, Yan si Nicole Ala. gonna come out with me. Si Karen, mga tugang dyan po sa Kapitolyo Provincial. Si Angel sa Ligaspi Port at saka sa Regional Center Site.
si Boy ay may pistahan. Salamaton sa pansabiyon at saka sa dinuguan na may kasabay na ibos budasuman. Ayos baga? So pamawakan mga girls. Alright, mga tugang dumang po sa mga kababayan nato mga motorista. Ingat-ingat po tabi kita. Ingat kita sa nata. Talaga pong kadako lang mga nagagamit nyo yung kantinampo. Kadako lang minasimplang na sana. Dahil lang po sa kapabayaan man. As in, saan yan ikan sa sobrang kaskas. Di ba? Di nagsusunod sa batas trapiko kaya makuha ngayon do ang hanap nindo. Ha? Ringat po tabit, sarusan ang buhay. Laging paalala yan ng HPG, Ohio Patrol Group, ka ito pang panahon. May pamilyang naghihintay sa inyo. Di ba? Good morning sa mga taga HPG, dyan po sa kampo. At saka sa iba-iba mga stations natin dito sa Bicol Region. Maraming salamat sa pagbabantay sa kalsada. Okay? O bueno, mga tugang, inutunta na ini. After 2 series, mga tugang of rollback, naurog maunong kita. Rollback niya. Ngunyan po, mga tugang, may increase. Ito na po yung final for tomorrow. Mayo 20, alas 6 ng aga, maaumento ang gasolina ng 1.20 kada litro. 1 peso and 20 centavos ang aumento sa gasolina, effective 6 o'clock in the morning, May 20, 2025. Sa diesel, Sir Noel na Manalo, ito yung diesel, maaumento ng 1.70 kada litro. Yan, 1.70. 1 peso and 70 centavos per liter. Yung kerosene, momento ng 1.20 man kada litro. So yun na po itabi ang final na fuel price movement effective for tomorrow, mga tugang 6 o'clock in the morning. Iyo. So yan po tabi. Kaya magpakararga na kamungon yan, kasayang mangkan piso labi. Di ba? Sayang mangkaan. Kung makapirang panupay yan sa karburador kan motorsiklo o kaya kan auto, di ayos na baga, makatipid-tipid lamang. Iya po. O, tayan po ngunyan ang mga pinagbabarabarantayan ka mga kababayan ta. Di ba? Okay. Di, sa mga kababayan po niya to, talagang despite kang kampanya po kan sa tong mga kababayan, kan mga lokal na gobyerno, kan national government, and even kan simbahan, gabos na mga environmental advocates still, hindi po talaga matapos-tapos mga tuga ang mga wala tuong pagtapon ng basura. Di, yung bagang throw-away culture tayo at saka wala tayong pakialam sa iba. Di ba? Kung anong maging repercussions kaya, anong magiging epekto sa kapalibutan. Kasunma, nagkaigo kami paghiro giraray kan sa mga pag-iriba sa Kabalikat Civicom 430 sa Rombangi Base na nag-anniversary ngunyan. So, bilang pre-anniversary activity, nagkondukta kami yung girare ng itong pigabo niya mong coastal clean-up. Na ang target, so naman sana sa Daragsaan, baga sa Dalampasigan. Sabi kan sa iba, sa dasian ngayon. sa Daragsaan. Yaon duman talaga tumtambak ang mga plastik. Di ba? Yung pinag-inuman mga tugang kan soft drinks, yaon sana nakakaralat mga tugang sa gilid. Pagkatapos itong mga mga patos kan mga chichiriya, kasarabay so mga diaper kan mga batit. Iwan natin kung may diaper ng matanda, di ko na tinignan basta mayroong diaper Di dakol-dakol suna ko kami mga tugang po duman sana kami sa may portion lang kang Palipasan Beach, yung public beach resort dyan Santo Domingo. Ito sa lugar na portion mga tugang na dahil tinugot kan lokal ng gobyerno na bugtakan ng tinampo tamawara ngayon so karigusan ka mga kababayan ta. Maganap ngaya ka mo nin lugar dyan sa gilid o ngaya itahaw din dulugod. Di ba? Araw ka ginibos sa Sorsogon.
Basta nga di dapat na mawara ining karigusan na ini. Na tapos pinagangduong-duungan man ka mga peer, ka mga kasakayan. Diyo. So siguro duman na nabilog na garangayaan barangay na igon yung mga nasasakop na resort, mga tugang, mag-implementar ka itong clean as you go. Diyan sa Kawayan, igo dyan mga tugang na sarong resort, private siya, pero dahil pa po nagpapabayad, piko pala og duman, last year, duman kami nag-clean up. Ngunit pigpautog na duman mga tugang, so clean as you go. Kung sabi yung, pag nagduman ka, pag uli mo, bit-bit mo, sa basura mo, kinaunan, binarbecuehan, gabos, mga daon, kung ano pa, bit-bit mo, tapos ilag sa tamang basurahan. So dyan sa mga public resorts man, yan man ang pighagad. So siguro sa mga nakakasakop, o baka dyan po nagdadangog sa mga opisyalis na dyan sa Barangay San Juan, sa Santo Domingo, yan po tabi, isip-isip punta kung anong pwede tang gibuon dyan, mga tugan, na maprotiran ta ang kalinigan dyan. In the first place, pigdadayo ta, ang pigkakarigusan ta, kalibre, dyan ta leader kami sa mga aki, mantinarong tapo na malinig yan lugar. Dahil tapag sa laulao na kami nakakarigos, tabaraya at bala naman siya maglinig kaan. Maski po sa Rosimana magrilinig ang barangay, magrilinig mga tugang ang satuya na mga mga volunteer groups, warugang grupo mi, asing kaniba pa, dahil talaga mauubos yan ta, dahil kitang kuna-kuna, dahil kitang pakilabot. Siguro, panahon na para magunta, yan po na nadalagan kan sa tuya pong mga ipag-iisip na mag-ati, di ba? Gada na lamang si Pope Francis, yung pong nag-inisyar kayo ni po na Laudato Si, di ba? And then, pero kasud ba, mga tuwag duman sa ginibo pong inaugural mass, duman sa homily, mga tugang ni Pope Leo XIV, na onambitan po duman ang pangataman sa kapalibutan. Anday pag-abuso sa kapalibutan, di ba? Anday pag-abuso sa poder, asin siyempre, ang day pag-rainar ng mga tugang kambyulensya. So yan, pangataman sa kapalibutan, paurubunta po yan, yan ang mga lugar na yan, mga tugang, napapakinabangan ta. May nabubuhay dyan ng mga sira na pwedeng makakaoning microplanting plastics, and it should turn out to be microplastics na delikado po sa inda, magagagadan sinda, and pag nakaon taman, may epekto man po sa tuya. Yeah. Alright, so sige po, yung mga may lugar gano'n na, adalan nindo yan, mano mo dyan sa clean as you go na polisiya. Di ba? Lalo na dyan sa mga, public resort. Di ba? Yung day ka nag-i-entrance dyan, libre na nga ni, maati ka pa. Siguro, lapatan nyo ng ordinansa yan. Kung hindi sa barangay, sa munisipyo gano'n. Clean as you go. Turuan tan mga tao na day magwinaga diyan sa mga lugar na bako man lang sinda nagkakarigos kundi kadakol pong nagdidiyan na iba pa. Maging mga turista napapasyar sa lugar na yan, black sand kaya yan di ba? Black sand. Manupog ta. Yan pong sa tuyang mga gibo-gibo bagong tanatabi. Sabi ni Sir Noel na Manalo in reaction kay ito mga tugang na pag momento kang presyo kan petrolyo, anapod nga kan Sir Mar, pinatana sa nakita, sagin, tapos babawi o na may interest pa, at anang iyo. Pipatanaki, malapog-lapog ngayang rollback. Pagkatapos, bibawi manim lagarto, mga tugang pagtumbak ang simana, papaliwason nga kisarong simana, kaya doang simana, tapos titiraw na ning increase, na mas pa duman sa rollback. Pero may kitang pirde, Sir Noel. Ako, perming pirde, gasolina ang gamit ko. Gamit sa motor, gamit sa auto, gasolina. Ay, nako. Kaya, minsan, di lakaw-lakawang ko baga.
ma-exercise lamang, mahali lamang sugaut. Ilakaw na sana. Magdarodaprosun lamang kita, di ba? Alright. O, yan po tabi, mga kababayan ta, ang sa tuyang primero ng kada kabanga istorya. Papa Mar, ano na nangyari sa karne ta grabe na kahalangkaw? Ay, yan po talagang medyo problemado mo niyan. Di ba? Problemado mo niyan. Actually, yan ang challenge ko niyan sa tuya pong Department of Agriculture. Paano yun? Tapos surrender na nga ni Sinde. Gusto nang ngalion so MSRP, yung maximum suggested retail price, dahil man ngaya nagsusunod ang kadaklan kan mga retailers. Parehas ni Dijing. 400 na ba? Adik di human. Nagbakalaw ka sudma, tanya ko, maano lamang kita ki kunya. Ay, 400 talaga. Kaparehas na kang, ano yan, malmal sa nakidit, sumalasugi. Tapag ordinary days pa lang ang malasugi, 400 o 380. Pero pag Domingo, tadakol na para sa Buda, dakulan, mga nagtuturo Tagalog, 450, 420, 430, araw ka ng presyuhan. Pero doon ordinary 400. 400 yung ano, 400 sa Nabo, 400 bandig di sa Ligaspi, 400 sa Santo Domingo, halos gabos, mga tugang, 400. Diba? Dahil naman na, dahil naman na sunod itong, baga kang DA na ngayon, uni ngayang suggested retail price, sana ngayon na dapat na, kunyan, tarog gani ka ng presyo kan farm gate, mga tugang kan, urig. Pero, kunyan man yan, factor in man yang kang kunyan, pinagkurkwenta-kwintada ka mga retailers ta, ning karne, mga tugang, day talagang nga kaya, boss. Nabayad kami sa slaughterhouse, nabayad niya kang alahawling, taga-pidaso kaan. So yan, ang mga nagkapira po ng mga kundi, iyo po yan, napilay kita ng gusto, mga tugang sa takot kan mga kababayan kasi sa mga nagkabiriktima kang ASF, African Swine Fever. Na dahil parang natatapos ngunyan, hindi ko na nga nangyari kang bakuna na sabi aling Vietnam, sabi nagkaigwa na nin mga pag-ineksyon ng sample, pero digdi sa Bicol, pero dahil naman masyado digding nababarita na igwa ng ASF, di ba? Igwa naman digdi avian flu. Avian flu. Kundi ang katotohanan kini mahal na talaga. Magpun sa litson, itong biik, bakalon mo, mahal na. 14,000 na. Nagsi-5,000 na lang ni Garo. Di ba? So, alagaan mo yan for maximum of 3.5 months. Kapag nag-4 months ka, lugi ka na dyan. Di ba? Mga 3 months, dapat 3 months for disposal mo na yan na magtitimbang na mga tugang ni mga 80-90. Di ba? Tapos, mahal na sukaan mo kan lechon, mahal pa mga tugang sa pambahog. Ayan. Siyan ang mga, mga bagay po na dapat sigurong hilingon kang gobyerno ta, kasarabay sa mga bagong irelihido mo niya ng mga opisyal, paano sininda matabangan, hindi po mga tugang na hog industry. Alam mo rin doon, sabi ni Dr. Manis po na ganda, this is a billion peso industry. Totoo man talaga. Totoo man talaga. Mala ka na kaaging mga panahon, bago mag-eleksyon, piglalangaw ang karne. Tamahal. Anong sabi ka mga nagbabarakal na sana ngayon, pansawag-sawag na sana. Minsan nga nga, nag-aagal nga digdi, impilya. Sa tawa, bagang libak-bak dyan sa may bituka, na masiramon, pag tinunaw mo, masiramon sa sinanlag. Di, inangagad na sana ngaya, manamitan lamang ngaya. Kasi baga na, bakal, 1/4, 1/8. Pero kan maka-eleksyon ding, sus Marius, pirming ubos ang karne. Kasi masa na, alas 9 pa sana, ubos na ang mga karne. Despite na 400 ang presyo. Kalakol yung pambakal. Di ba? Kalakol pambakal. Hanggang maring daw yan ngaya. Di ba?
So sana ma-resolveran po yan na problema sa langgaw na presyo mga tuwang kali. O igwa manin mga pwedeng ang gibuho na substitute dyan. Di ba? Substitute. O mag-alaga kayo ng Peking duck. Sagana din sa protina yan. Di ba? Pagkatapos pwede man mga tugang rabbit. Itong domestic rabbit. Hindi yung pet, kundi yung may raise talaga, sinumulan dyan sa, sa Pulangi, na mga rabbit na kinakain. Yeah? Kundi, siyempre sa iba mo talaga magkakanggam. Pero natanaan mo sa ibang mga putahe kayan. During the time na buhay pa ito si Kuya Joe na San Jose. Yan. Dinaran ako digdi. May kaldereta, may linitson, na rabbit. Diba? May inadobong rabbit, may ginata na rabbit. Igwa pa nga ning itong ginibong garo Bicol Express. Ayos man ang pagkakalasa. Garo man sa manok. Diba? Kundi, siyempre, sa ibabo man kan. Taday paninda masyadong, dahil sino masyadong tuod kan. Diba? Kaya, siguro sa panahon na ini, mga tugang, ngayon, pinakadabes talaga, para na kita magparabakal, magatamang kita kan sa diri niya tong bubunuon. Magatamang kita kan sa diri niya tong sira. Asin magtanong kita kan sa diri niya tong mga gulayon. Nakadabising kwando kung kay puhan ta. Dahil na kita mapasiring sa saod na mamamasahe pa kita. Mabaka madrive pa kita kan auto ta o kaya kan motorsiklo ta. Hudya na sa nakita madok ang sa likod kan arong ta maski sa resubisyon kan arong. Kasi kadako lang niya na pagi kung paano kita magtanom mga tugang ng gulayon. Iyo. Alright. Bueno, mga tugang, dugaan na mga istorya. Alin po niyan sa luwas. Ang lalaking pasiguro pirmi. Naganda na tamadali na. Ang kapistahan sa iyang barangay na mamahalin pagdating ng araw. Joshua James Pino nasa linya. Joshua, good morning. Please come in. Joshua May! Hello, Joshua May! Pangyari na talaga nagbalda. Si Joshua. Masira mo na sa introduction ka, Joshua May! Hello! Ay, pangyari. Hindi pumapasok talaga. Si Joshua James Vino. Ano nangyari kay Joshua? Ayan mo tayo. Ayaw na! May nag-upload? Ano? May nag-upload kaya? Sorry. Pangyari. Kung official na call yan, okay lang. Pero kung tagahanga na call, pero medyo alanganin. Di ma-report ako. Official. Di na niyo, official. Ay, dahil kang maginuwa mag-official. Dial ko sa cellphone ko. Dahil ko nalagod natipid doon. Garo, magkaapod, garo may doon. Oho. Ayan, sana. Nako, ma-report mo na ako, sir. Alam lang po. Medyo kumino niya, medyo. Alright, sige, kumusta dyan sa inyo mo? Anyway, tabi, Sir Mar, good morning sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, kumbaga, makahangos-hangos naman sa mga nagtrabaho tabi Sir Mar ka nakaaging eleksyon digdi sa Daraga Albay. Oho. Kailan tasusog sa nakuha niya itong informasyon, natapos naman na maitaokan COMELEC ang honorarium kan mga electoral boards, maestro, maestra, asin mga staff na nag-service sa election, particular naman tabi Sir Mar sa Daraga Albay. Ano yan? So, tinao. So, dahil pa dyan kasabay, so, dagdag na 2,000 lali sa DBM, tapos dagdag na 1,000 lali sa COMELEC. Sabay na ini kami, Sir Mar. Alat. So, dati, baga 12. So dati, Garojis, pas naging 12. 12. Oh. May dagdag pang 1,000. May dogon nga naman. So, sa COMELEC naman itong hali. Wow. Hindi ko lang pala naapos kung nadugang na. Baka dahil pata, nagluwas ito kaya, nag-distribuir na eh. Although 15 days, mabaga ko tayo baka. Oo. Kundi gusto talaga nila na maitauna ngani na makasabay man sa sigwada kan mga parabakal so mga electoral board. Correct. Di kwan pala mo bahon pala ta nasabay pa si Major Bonus. Oho.
Kaya nga ni, ang ano nga ni ngayon, dahil manairopan major bonus ka. Kaya pa nag-ubas ang paipit. Kaya naman kaya mapapakal, tapuro na out of stock. Nakikiuro na nga sa mga nag-major bonus. Tama naman ka mo. Kami naman ngayon. Tama, magdubang ka sa dry goods, sa grocery, o kung saan, masih sa wet market. Paano talaga? Pati sa hardware. Si mama ko, Sir Mar, may sari-sari store. Oo. Maduwang si Mara ng dinglog ang tindahan. May nakakataon. Alam mo ng pila. Yan ang problema. Ayan. At anyway, ang pinakamagayon dyan, tamakaskas na kunyan, na-download tulos kang DBM, tapos madali man na nai-release kang COMELEC, yan ang mga benepisyo na dapat mapaduman sa mga nagsakripisyo, as in, nag-atangkan sa ng serbisyo ka nakaaging eleksyon. Roger to that. Mhm. Kaya susug sa pakipagurong ta, Sir Mar, kay Daraga Election Officer Sir Andy Toledo, kan Friday and Saturday, nagpa-payout naman tabi, Sir Mar, and sa mga nagserbi sa Daraga Albay, naubos ng natawan 357 na mga members kan electoral boards, mga teachers, 50 district education supervising officer o kaya DESO, 50 DESO support staff, 52 na technical support staff, as in 264 na mga electoral board support staff. Kung kaya tabi, Sir Mar, talagang mahiling taman na pinag-inguwa ka na COMELEC na ma-i-distribute tulos na kantidad na kumbaga dapat man talagang mapakinabangan tulos kay ning mga maestro-maestra at iba pang staff dahil na talagang nahiling man na nagtagal, nag-effort as in nagtyagaan mga ini kaya kaagi tabi, Sir Mar, na eleksyon na halos sa amay nagmata tapos natapos naman sinda madaling araw na kinaumagahan sagkod sa nangyari ang proclamation. Kung kaya sa Daraga Albay tabi, Sir Mar, at least tusog sa informasyon ka na COMELEC office na nasabi ng munisipyo, gabos na mga teacher as in support staff na nagserbi ka eleksyon, nakaresebi na kan sa indang honorarium. Okay. Yan tabi, Sir Mar, ang dagdag natong istorya hali sa luwas, Joshua Bino, PCTV. Thank you very much, Joshua. So far, so good, Adi. Yan po, dahil kitang naresibing mga reklamo niya na, uy, dahil pa kami natawan, dahil pa kami nabayadan. Unlike before, kahit ang mga previous mga coverages namin, inaabot yan ng mga minsan sa bulang pangani. Pero ngunyan, talagang, magayon na ang dalagan ng sistema. Thank you very much po, Tabi. Sa pagtauman ng, sabi nga ni kaya ni pagiling, sa satuya ng mga teachers na minasakripisyo. Talagang pinagpuyatan din yan. Imagine, alas 12 matanga, nagpupunang mag-distribute kay itong kunyan sa mga balota, kasi iba pang mga election paraphernalia sa dadarakon naman sa mga presinto. Di ba? Tangani na pag alas 4, papandaro na sa makina, and pag alas 5, ready na, may magboto na. Yun na po yung nangyari, di ba? May mga nagkapya ng glitches po, pero as far as kung totalmente ngayon, nahilingon mo, makaskas ngayon yan. So, pero nariparo naman sa mga problema. Kaya nga naghahagad yung dagdag na budget ang COMELEC na nganing makabakal pa ng dagdag na ACM, yung automated counting machine, nganing itong sa mga clustered na presinto na sobra 1,000 ngaya, ang mga nakalista, mabawasan pa, nganing mas madali. Mga tugang ang pagboto, madali man ang pagbilang, asin bako masyadong malingahot, mga tugang sa mga magboboto. Okay? O bueno, mga tugang, good morning kay Joel Barameda. Happy Fiesta ngayon po sa Basud, sa Bakakay Albay. Pista pala sa Basud, Happy Fiesta po, Tabi Sendo. Okay? Standby lang, we will post for some reminders. After the news break, we will be back for more stories. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit.
Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Radyo Balagon Kaito, DCGB Nunyan, Anainot, Pirming Nanginginutan, always #1. Always #1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Oras 5 minutos pasado alas 11. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Posibleng umabot sa 300 pesos sa 500 milyones pesos ang kaipuhan na pondo para sa emergency repair kang San Juanico Bridge sa Eastern Visayas base iyan sa inisyal na estimate kang Office of Civil Defense o OCD. Sinabi ni OCD Administrator Undersecretary Ariel Nepomuceno na pigaadalan kang gobyerno kung pwedeng gamiton ang Disaster Risk Reduction and Management o DRRM Fund dahil wala pang alokasyon gikan sa Department of Public Works and Highways o DPWH. Sa ultimong assessment kang DPWH, may problema ang structural integrity kang tulay dahilan para ipagbawal una ang mga lunadan na sobra sa 3 tonelada ang timbang. Inabisuhan man ang mga motorista na mag-agi sana sa centerline kang tulay, saro-saro ang pag-agi, asin sunodon ang mga traffic advisory sa lugar. Yan na pangalas 11 bareta hali sa News Base. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ako si Rial. I used to be a McDonald's crew. Ngayon, film director na ako. Ako si Tess. McDonald's crew noon, Assistant Vice President for Operations na ngayon. Ako si Cha, former McDonald's crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric. Nagsimula bilang crew. Ngayon, Operations Manager na sa McDo. Dahil sa McDo, easy maging best me. Gaya ni Rial, Tess, Cha at Eric, ikaw din. You can discover your best me at McDo. Learn lifelong skills when you join the McDonald's team today. Apply at the McDo PH Careers Facebook page or visit a store near you. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa rin bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover.
Mahalagang paalala, ang Liveroid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liveroid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Kumusta na? Ayos pa ba ang buhay natin? Kaya pa ba? Eh kung hindi, paano na? Ewan mo ba? Yan, pas mo yan, bro. Pray until something happens. Baka tugang second part ng riribanan niya ito hindi po sa programa. Aramon niya itong pong Monday, May 19, 2025. Hello kay Sir Noriel Nabigueras. Nakaantabay po sa News Online. And sharing man si Sir King Rinaldo Pacner. Yan po sa Bunker Hill, The Weatherman. Regional King, si Kuya King Rinaldo. Sharing man si Jeffrey Santos, nagtatravel sa may parte kang Malaysia and Singapore area. Sir Banjo Barrios, KB43002. Yan po sa Alaska, KB43016. Si Sir Arvin Balaoro dyan po sa Dubai. And siyempre si KB43009 dyan po sa Dom Sandicraft. At saka siyempre si El Presidente Sir Francis Bualoy, mga dugang kan KB430 sa Rumbangi Base Chapter ang kabalikat. Happy anniversary po si Graray mga ka-41s. Good morning. Keep the fire burning. Salamat kay Isis Guerra sa mainit na pagbati. Yan, courtesy mo yan ni Sir 43023 si Sir Rock Santos. Yung singer po ito si Rox, di ba? Ang ABS-CBN. Ang taga dyan sa amin sa Antulumigat, member namin yan ng Kabalikat Civico. Mga dyan mo nakakalingaw, di ba? Salamatan tabi si Rox. Mabuhay ka. Bueno, naganda ni Istorya Ali po dyan sa luwas. Chief Jim na salita na sa linya na. Chief Jim, good morning. Please come in. Yes, Director Mar, maray na aga sa mga parantabay katatapos po sa nagka-regular na sesyon. Digdi sa sangguniang pangluksod ka na syudad ka na Ligaw. And sa Baktulos, so mga nanggarana sudating setup sundo pa mabagay ni June 30 yes. Na obligasyon ka na dating mga dating setup kan sangguniang panglungsod. And yaon digdi kaorono niya to si Vice Mayor Yep
David. Congratulations, Tabi Vice. Pagkatapos kan matinding karampanyahan, eleksyon, kapagalan, pero ngunyan, sabak tulos ka mo sa regular na sesyon, digdi sa sanggunian na panglungsod kan Ligao City. Okay, so mensahe po nindo sa mga taga-Ligao, nasa ibang linya po si Director Mardila sa Angkor sa DCG. Sir Yep, good morning. Hello, good morning, Yes, good sir. morning Thank po. you po. And congratulations Good morning Tab. po sa Gabos na Paradangog and salamat po. Again po, nagpapasalamat kita, kami ni Mayor Itay Nando and ang buong Team Ligao sa suporta na tinaupo ninda, sa kumpiyansa at tiwala. And asahan po ninda na matrabaho kita formal and dedikado para sa Ligao. As always. Yung man talaga ang ni Mayor Itay Nando Gonzales. Aba, Sir Yep, ano yan? May mga nakatagamang itang mga legislative agenda pang tatapuson hanggang sa June 30, sa May June 30? Kami naman, wala naman kaming tigtatapos mi lang si mga day pang natapos and usual na mga legislations na tiga papasarmi. Ang samo naman ay permi kitang nakasuporta sa programa ni Mayor Itay Nando Gonzales kung anong kaipuan na legislation. Yung permi ang sangguni ang palunsod, nagkasaro kami ligdi para dire-diretso ang mga programa dahil kaulangan. Ayun, apa. Sige po, Tabi, Sir Yep. Salamaton po maritabi and Okay. good luck. Thank you, Tabi, sir. Thank you and good morning po. Yes, sir. Okay. Okay, so yan, Tabi, Director Marcy, Vice Mayor David, digdi sa sanggunian pang lungsod kan Ligao City. Jimmy Hoslita, DCGB News. Matibay na driver yan si Yep. Naramdaman mo, Chief Ramir, kani sinagat kita ni Sir Yep duman sa uma-uma sa Highlands. Sinigigunon mo na anong kaming low na duman sa service ni Tainando. Kasabay si Father Mumoy. Tinukad kami, kinalap kami sa 45 degrees. Si Yep sa driver mo. Ayos, magani. Ayan po tabi si Sir Yep David. Pangduang termino niya na Vice Mayor. Hanggang nagiraray po tabi. Okay? So yan, congratulations tabi. And according to Sir Yep, kung ano man ang mga kaipuhan, suporta sinda permi, mga tugang kay Mayor Itay Nando Gonzales. Okay. Hello kay Nathan Rodel. Good noon nga Sir Mar, watching from Saudi Arabia. O ingat po tabi kamo dyan, Sir Nathan, kunya kamo ingat sana tabi. And sana permi siya ng mga G. Yan, tanganing may good health permi. Okay? Alright. Bueno, muna pong bulan, pagsiselebrar ang 2025 National Farmers and Fisher Folks Month na ang tema, makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Ayos mo na din. Makabagong magsasaka at mangingisda, susi sa masaganang bagong Pilipinas. Ang sabi, ini pong celebration, nagtatoning onra sa daing kapagalan na dedikasyon, daing matatawadan na dedikasyon kadsatuya pong mga paraoma asin fisher folk o mga parasira. Naiyapuan, backbone o taludtod kan food system and rural economy kang nasyon. Ining mga herwe na ini na pinagsasabing nagtatrabaho, ninding kapagalan para lang masiguro na ang mga pagkakan, mga tugang makaabot sa lambang harong kan mga Pilipino. May dakulaon po mga tugang na asin importanteng role o papel sa national food security, poverty alleviation, sining man mga tugang sa economic growth. So, dahil sa katotohanan, ang agriculture and fisheries nagtataw po ng kabuhayan sa milyon na mga katao. Nagkokontribo mga tugang significantly sa rural development and community resilience. And ang sabi mga tugang, ang selebrasyon na ini, kan sa idang kontribusyon, pig-reconnoisseur man ang urgent need, yung madalian, immediatamente yung pangangaipo, para suportahan ang sinapong paglalakbay o journey, pasiring po sa modernization, innovation and sustainability. Ang sabi po, a food secure and prosperous Philippines begins with empowered farmers and fisher folks
Together, let us work together to achieve a sustainable future for all. Yan po sabi ng amigo to sa BFAR and then sa Department of Agriculture. Di ba? Mga magsasaka, sana nga, magkaroon ng 360 degrees na turnabout. Ini po na programa sa napiglalapat kan administrasyon para talagang mahiling po nilang importansya nindo na mga paraoma asin mga parasira dyan po sa food security para ma-achieve itong pigapo ng blue economy, di ba? Duman sa mga kababayan niya to, mga tugang, sana isulong nyo iyan po na modernisasyon mga tugang kang yan, kan mga para tanom ta asin kan mga parasira. At garong sinda sa mga may bagang nababayaan na sektor. So katotohanan na sinda nagpapakaon sa nasyon pero sinda mga pobre, sinda mga tios. So iba pabarakal na sa mga daga. Di ba? At napagal na sa katatanom taday ngayong masyadong suporta ang gobyerno. Okay? So sana mga tugang, this time na nahiling na po ang sabi nga ang kapigaduhan, di ba? Kadipisilan sa buhay ka mga paraoma, asin kadipisilan man kan mga kababayan na dahil nagkaparaasa kita duman sa mga imported goods, mga tugang siyempre kung anong dictate kan international market, yan man po kita mga tugang nasusunod na gugulpis mga saralit natong kababayan. So itong mga kahagadan ka mga paraoma na tawan nito kami ng gamit, tawan nito kami ng mga ekipahes, tawan nito kami ng mga support including financial, tanganing makatindo kami sa sariling pa, sana po magkatotoo na. Sana magkatotoo na. Nahiling ta na sa diferensya. Mga tugang sa mga nakaaging mga aldaw kung ano ang nangyayari sa komunidad, nangyayari sa mga namamanuan kapag luminangkaw mga tugang presyo sa kan-imported na mga produkto, nagugulpi kita. Yan samantalang kita, pwede man kutang magprodusir, mga tugang, basta igosan ng mga tul-tul na sarayan. Tayan po ang problema ta. Diba? Lalo sa mga nasa probinsya. Digdi sa Bicol, dahil man akong aram digdi na may sarayan kita ng mga gulayon. Diba? Nang araw kita mga nasa Manila, asin sa iba pa mga abantidong mga riyon, kulang pa. Iyan ang mga sinasabi ng storage facilities na dyan mo pwedeng maisara kasi mapreserva mo ng haloy-haloy na dahil magkakaralapa yung mga produkto ta ka mga paraoma. So sana nga mangyari po yan sa mga masunod pong aldaw, tasayang ining mga temang ining magayununo na makabagong magsasaka at mangingisda susi sa masaganang bagong Pilipinas. And then, ang sarupa na nakahiling, asin huro ang kagadang ka mga kababayan ta, na mga farmers, sana i-recognize kang lambang lokal na gobyerno ang importansya maninda sa pagpaplano. Di ba? Isama sila, i-gibo ng miyembro kan Municipal Development Council para may boses sa mga paromasin parasira. And they can also, sabi nga ni Kayan, advise sa mga opisyalis tanong mga pwedeng gibuhon para mas lalong mapakusog ang sektor ninda. Di ba? Sa mga nakaliis pong panahon, tapos na magkaigoning devolution, itinaw sa lokal na gobyerno, yan po na total na pamamahala sa agrikultura, hindi tayo masyadong umalagwa because masyadong pigtatawan ng importansya yan po na manangod sa sektor kan agrikultura kan mga lokal na gobyerno. And even yung pag-fill up ng mga itong pig-upod niya itong mga kwalipikado asin talagang epektibo na mga agriculture officer, di ba? Na dapat mga agriculturist talaga ang mabugtak dyan, asin bakos sa kung sisesa ng pinipili, tanganing talagang may puso, asin dedikasyon po sa trabaho, asin matabangan ng mga paraomatang dumanunin na sa field, asin i-hands-on, tabangan, tangani po makabangon. Yan ang kulang di ba? At saka yung mga ekipahe na pigtatao, sana maging akma, mga tugang sa sa pangangaipo talaga sa lugar. Bako gabos, mga tugang na pinanao, na mga makinarya during the time of Agriculture Secretary Piñol na pagkinabangon siya baga nagkaralapa na. Primero, dahil man tataong i-operate ka mga nag-resibe. Pangadua, baku akma, bakong swak, duman sa indang mga kabasan o sa indang mga tanuman, tadara kulaon nga niya.
Di nailing kung anong pang-ipo. Sana i-assess ka pa rin. Magkonsulta sa MAPSI, yung Municipal Agriculture and Fishery Council, na sabi nga ni Ken, aktibado man sa mga munisipyo. I-recognize nyo yan, mga mayors, mga barangay, mga municipal officials. Sa CAPSI, o yung pong City Agriculture and Fishery Council, since paano yan, yung pong PAPSI, Provincial Agriculture and Fishery Council, sinaso nagrekomendar mga tungang ka mga pwedeng ibusol na mga ordinansa base sa indang assessment kang pangangaipon ninda. Hindi yung dikta kang opisyal na uni nga ang kaipuan ninda, maski palang daiman. Di ba? Mas maritong ali mismo sa inda, ano ba talagang need ninyo mga igan? O ito, ibigay natin. Di ba? Pag-aralan natin, bad punduan tayo. Mas maging magayon po ang magiging dalagan as in resulta, di ba? Alright, so yan po tabi, mga makinarya na dapat swak yan po sa inyong mga lugar. Pagkatapos yan po, yung pag nagkaani na, yung marketing na di dapat nababarat ang mga kababayan ta, di ba? At siyempre, yung po na continuous na training, as in suporta ka mga agricultural technicians, tangani po na talagang ang sa inda pong pinagigibo na pagtanong talagang magiging mataryon po. Yung sa indang pag-alaga ng hayop talaga po magiging produktibo. Yung sa indang paggatama ng sira, mga tugang, talagang magkakaigwa ng dakol na produktong pwede natong gibuhon, mga tugang na na pangsusnilo sa buhay ta. Pagkatapos yan, pagproseso kan mga produce ninda from an ordinary farmer and from an ordinary fisherman to entrepreneur, di ba? Yan yung kulang na dapat dahil lang kita maasa dyan sa sarosa na gano'n man sana yan. So pag ika ngaya empleyado na naglalaom ka sana talaga sa sweldo mo, talaga ngayang nasa delantera ka ng pagtios. Ira kung igwa ka ng ibang pwedeng mapaglibangan, pagtatanong, di ba? At least may makukuha kang ibang produkto, may makukuha kang ibang pagkakakitaan na pwedeng makadagdag dyan po sa income ninyo. Kaya po yan, para naman sa mga kababayan ta, kadakol mo yan na pwedeng gibuhon para makatuwang kita sa tuya pong komunidad, di ba? Sa tuyang pagbuhay, sa tuya po na pang naipo, simple sa naman nakaugma pa, makaugmang maray. Yeah? Yan. Good morning aya, sabi ni Larry Mariza Bungalon Molina. Good morning aya, Sir Mar. Congratulations po sa bagong gobernador ng Catanduanes, Doc Patrick Asanza. Watching live. Asa na? Nawala. Ano nangyari doon? Ibasa natin. Nadali nawala yung binabasa ko ano nangyari doon? Yeah. Ayan, okay. Sabi ni ano yan, Papa Mar, walang tuba. Ang nangyari. Okay, yung ano po, baka sa aga mag-deliver, no? Baka mayroon na. Basta pag iwan na sa aga, madara po ito. Digdi, si Satuya pong pigtatabangan na farmer para makakuha po ng ano yan, magka-income everyday dyan po sa indang coconut. Di ba? Alright. Okay, o di, yun po sa mga kababayan ta. Good morning man sa mga taga-Kamsur, Papa Mar. Nagantabay kami digdi sa San Jose. San Jose, Saan yun? Digdi sa may party kang sa may partido area. Good morning po, Tabi. Okay? And then, Papa Mar, bati amang kami digdi sa Tiwi. Magandang umaga. Ayan. Ayan. Si Larry pala, nakaantabay from Timor-Leste. Yung ganunon mo from Timor-Leste. Si Larry. Ingat po tabi dyan, Larry, dyan sa Timor-Leste. Yan.
So, kadakol po kitang mga nakaantabay sa news online sa iba-ibang parte po kang kinaban. Keep safe lang po, tabi, mga kapwa natin Pilipino, kapwa natin Bicolano. And pagpatuloy natin ang pagsisikap na maipahiling sa sainda na ang mga Bicolano, uragon talaga. Alright, bueno. Mga dugang mamayang hapon, gigibuho na ang pigapod niya tong proklamasyon kan mga manggagana sa party list. Although, pigko-finalize pa yung formula. Kung paano mapilapan mga dugang, so 63 na slots for party list. Yeah. So, kung mga nag-aagi ba ka na, iling talang, hanggang 1 to 6, hanggang 1 to 15, di ba? Duman sa mga kababayan ta, ito yung mga from 1 to 6 lang ito. Ito yung mga nanginot, di ba? As in, sa mga magiging representatives. Yung number 1 baga, yung akbayan. Ining akbayan na istorya kayo. Di pa ining matangkas, mahali sa kunyan, aliw na sa lista ta, dahil nanggagana doon ang sunod ng eleksyon. Dahil nakakalawag, nakalawag lang ini ta naaliso anwaray, ayan na po, pero ngunyan, mga tugang, pinanumber 1. Human rights and labor sector po ining akbayan. So, ang mga nominees dyan, si Attorney Shell Jokno, Percival Sindanya, at saka si Halma Kiram Ismula. Tulo, ang sa inda pong nakuang seats sa party list. Pandua, itong Duterte youth sector. Bata may kunyan may pengenting kagadan duman sa COMELEC na deday pagproklamar. Pigreklamo. Duterte youth 3 seats man ini. Ang mga nominees, iyo pwedeng si Drixie May Juarez Cardema, Berlin Baday Lingwa, and Ron Bawalan. Yung naman dito, may red nga niya. Tapos yung tingog, party list, ini yung pigapod na Eastern Visayas People's Welfare. Yan. Ang mga nominees dyan, Andrew Romualdez, Jude Asidre, saka si Maria Josephine Diana Calatrava. Ayan po tabi adi. And then, pangapat, 4-piece. Ayan. Ang description kaning 4-piece, the poor and marginalized. Ayan. Nominees dyan, Marcelino Libanan, dating congressman nini Jonathan Abalos, tsaka Edward Sigres. Ayan. Tapos yung ACT-CIS na dati number 1 ini, mga tugang na nagtaging eleksyon, kan 2022, number 1 ini, ACT-CIS, Anti-Crime and Terrorism Community. 2, ang nagiging ang tukawan na okuparon po ninda, Edvic Yap, kinkombent ini, tapos Jocelyn Tulfo, parehas. Parehas. Ang panganom, Bicolano People's Welfare, ako Bicol. Yan. Bicolano People's Welfare, yan pala ang description ko na ako Bicol. Ang nominee dyan, si Congressman Lizalde Co, incumbent po niyan, tapos ang nagbabalik sa Kongreso na si Attorney, Mayor, and now Congressman Alfredo Garbin. So, maproklamar na po sila dyan na hapon na 3 p.m. Sabi po kang COMELEC. No? Yan, tabi ang mga dagdag niya itong mga information. Pinag-aadalan pa nila kung paano ito. Bata garo nag-aagawan sa 63 or 64. 63, 64 yata may problema. Kung gibon 63 or 64, may mga formula silang pigiling. Yung base nga sa konstitusyon, and then igwama na formula na hali kay Antonio Carpio, tsaka igwapang yung banat formula na higapod. Yeah. Sa order kan Supreme Court, yung bagang tama ko takayan, yung pigapod na 246, di ba? Pag naka 2% kayo are guaranteed with 1 seat. Pag naka 4% ka, 2. And then pag naka 6% ka, mga tugang tulo. Pero dahil duman sa naging order ka ng Korte Suprema, na ano yan, maski dahil nakaabot sa 2%,
pwedeng makatukaw ning one seat para lang maokupar mga tugang so ma-prorate gabos. So ito po na mga party list. Out of the 155 mga tugang makuha ning 63. Yun na yan ang mga tugang ang ano yan, ang composition duman. So abangan ta na lang po kung si Risa iyan na mga maralaog pa. Kasubag ko din hanggang 15, di ba? Kasabay yung ML party list na may saro na tukawan. Tapos so iba pa mga tugang. May mga hindi pinalad mga tugang na kunyan na mga Bicolano party list mga tugang dumampo sa nakaaging eleksyon. Okay? So, yan, tabi, ang mga updates ta. And then, by mamaya, mga tugang, yun na po yan. So, mangyayari na maproklamar na sa inda. And then, by, ano yan, pitsa 30 ning udto, ning Hunyo, yan naman po matapos yung ano yan, yung 19th Congress. Hindi pag pitsa uno, di ralaogan na po so nasa 20th Congress. Yan po tabi, edi, para duman sa mga kababayan ta. Alright? Okay, mga dugang, oras na to 11:34 in the morning. An oras hatod sa Indukang Red Horse Super, ang shot ng tropa. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nag-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Ang numero unong kailangan sa ngayon, extra strong ka dapat para di ka mawasak ng anumang hamong ibigay sa'yo. Ang hanap ng Red Horse Beer, extra strong na tulad mo. Lakas. Tama. Kayang tumindig at harapin ang mga pagsubok na parating. Panatag ang loob na bukas na namnamin mo ang iyong tagumpay. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline / modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, baon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major
Major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Aramon Yato. Aramon Yato sa DCGB. Kaiba si Marvila. Alright, mga tungang balibugitan sa programa. Ngunyan po na pagkagaoy mga kasenyors. Good morning! Kami, good morning! Yan, magparamurndo. Ugma sa napirmi. Or exercise galaw-galaw pagkatapos kain ng masustansya. Ang aning umabot kitang sanggat at sobra pak. Diba? Ang sarap yatang mabuhay sa mundong ibabaw. Alright. Well, pa sa mga kababayan natin. Good morning man sa mga kabats sa 80 sa Santo Domingo Barangay High School sa Lamaton. Mga kabats, mga classmates sa pag-atindir kan sa tuyang ika-45th anniversary. Kanagagi pong Sabado. Yan, sa Lamaton. May naguruling aling Manila. Sana sa masunod pa. After 5 years, madugangan pa kita di. Tapag dayda ka mo nagsimagi, paresponso na sana. Ang yayari. Ayan, verte mga maugmaman talaga mag-irilingan ng mga ranggo na, mga thunders naman. Iba naman ang mga, rugmahan sa na-firme ka boss. Okay? Ayan po tabi, mga kababayan. And congratulations po sa mga mag-iribata. Pagpatuloy natin yan. And see you, mga after 3 years gano, irilingan naman kita. And then, hanggang duman sa golden anniversary. Yan, 50th anniversary. Kaya, di magparahalit. Dapat dagdagan ng buhay nyo para makarating pa tayo ng 50th anniversary. Yeah. Dagdagan nyo pang buhay. Good morning, Tabi, sa mga kababayan ta. Okay. Alright. Uy, mayroong update yung COMELEC. Ang sabi, mga tugang, 2 na party list ang isususpindir ang proklamasyon. Di man pinangaranan mga tugang ni Chairman Garcia, taon-taon pa sana, di man niya pinangaranan suduang party list, pero nagtauning hint, ang saro ngaya dyan, maokupar ki 3 seats. Arin so, may reklamo kaya duman sa, sa Duterte Youth, baka yun ito. Mamaya, abangan tayo po yan. 3 o'clock po yung, 3 o'clock yung yung pigaapod niya tong proklamasyon. Sa gabos na party list, tulo an may maokupar ki 3 seats. Ang saro sa Akbayan, ang saro sa Duterte Youth, tapos sa Tingog, sinda sa tulo, mga tugang na nakakuha ng 3 seats. Arin daw dyan sa tulo, isususpindir ang proklamasyon. Di ba? Mula rin pa sa iba. Ayan po tabi. Mga pag-guessing games yan ni direct ni Chairman Garcia. Diyan po sa pagkapadagos sa pag-antabay ta po dyan. Tapag na proklama na po ninda yan ng mga party list, di kompleto na. Di ba? Pag-abot kang pizza 1, ralaogan na naman sinda. Ayan. Okay. Papa Mar, ano na mangyayari sa impeachment? Ay, ang sabi baga ni Senate President Jesus Cordero, idadagos da po pag laog nila sa Junto, maris yung mga sesyon mga tugang ka 19 Congress sa Junto, hanggang June 13. Kunyang pada, ang may question dyan kung ano ngaya ang mangyayari after nga, pwede nga yan ipasa nga sa 28th Congress? May mga, may mga question legal din May mga question legal din na naglalataw mo niyan. Adi sa mga abogado mismo, di ba? Na nagsasabi na di nga pwede nga yang ipasa
sa masunod na kongreso, tatapos na ngaya, so nagdangugkaan. And hindi ngaya pwede ngayon nasa loob ngayon kisarong taon, 2 beses mang i-file ang contempt, I mean, ang ini pong impeachment sa sarong persona. O, yung mga, kunya na, mga nagpapaitaas ng kilay. Ayan po tabi, mga kababayan ta. Okay? Ayan, ano pa? O, ito po sa mga magbabiyahe, mga tugang ning Visayas, na maagi mga tugang sa San Juanico Bridge. Pipaisi may natabi ka mo, na kung magabat, an sa indong daradara, na pangarga, lampas garong dusto niladas, dahil na po kamo tabi pwede mag-agi dyan. Ang abiso kang PPA, magroro kamo. Roll on, roll off, na vessels. Pigpagi sa naduman sa tulay as of kahapon may 18 pig-restrict na kang DPWH ang paglaog kan mga Dracula na mga magabat na mga lunadan tamalangan ng pipa okupar na sa nangani so center lane tapos 1 by 1 ang pag-agi. May problema po sa structural design. Yung structure, stability niya, ay problema, i-repair tabi. Ang sabi, malas mga 3 taon garo na i-repair yan. Haloy na 1969, pinunan niyan pong San Juanico Bridge. 1969. And kung ako nasa sala, if my memory serves me right, 1973, kang nahaman po yan, natapos na nagamit na. 1973. Diyan luminokso si Dante Baruna. Yan luminokso si Dante Baruna, mga tugang sa San Juanico Bridge. Taybaman ng paripuripo kang dagat dyan sa lugar na yan. Yan po tabi ang mga advice duman sa mga magbabiyahe, lalo sa mga hali po sa rayong lugar. Na baka mabuyo ka mo. Yun po yan tabi. Hindi ka ma-stranded. Duman sa mga may kargang dakula, bagabat ang daradara, magroro. Roll on, roll off. Tangani po na day ka mo maipit. As in, day kung may produktong mga daradara, day po mabuktak sa alanganon. Day? Yan po tabi ang mga dugan nga ito, mga impormasyones. Kaya, duman sa mga kababayan good morning. Papa Mar, swerte naman nung nanalo ng Grand Lotto. Swerte yun talaga yan Aloy ko ilimping uro atama na Grand Lotto na hindi. Abo yun, dahil ko nagtaya pa rin. Yung nangyayari sa mga baka. May guminada 331 million ang ginana niya, solo. Ayos na. Ayan, mga swerte na mga kababayan tayo. Dopuli, sana pag binigyan kayo ng swerteng ganyan, gamitin nyo sa tama. Hindi yung maging waldas tayo. May nangyari ba kayan na istorya, yung pinag-feature nga niyang kampisil. So na, in 1 year time, naubos yung ginanahan, Jing. Naubos. Dahil nga tada, balik sa dati. 1 million na rin si Pali. Di ba? Pangatamanan tayo na regalong ang kan Diyos. Di ba? Dahil yan sa kunyan, sabi nga ni kayan ni Lucky Games. Di ba? Kunyan, pangatamanan tata, minsan lang yan darating sa buhay ninyo. Di ba? Minsan lang yan darating na swerte na yan. Ang iba, nagadana lamang day pantuminama. Di ba? Kunyan sana, kapit lang, di ba? Saka magsikap lang ito. Trabaho sana kita ng trabaho. Pero pag medyo may kunyan, may may problema, mga tugang, dahil kita magkunyan, dahil kita magsintir. Kasi hindi ta pag bawyo ng buhay na bako man para sa to na itinaw sa tuya. Di ba? Alright. Yan. Sabi po digdi, mga tugang,
ni Chairman Garcia, may 54 na winning party list na ipupuklamar ngunyan pong aldaw May 19. Tulong party list ang entitled ng 3 seats and another 3 party list will have 2 seats in the Congress. May dalawa tayong party list na hindi mapuproklama. Sinuspend po ng National Board of Conferences ang kanilang proklamasyon dahil sa pending cases nila. Sisay daw yun. Yung ginunan mo nakatulong seats na ko ta, dahil pa maproklamar. May mga pending cases daw. Ayan po, tabi yan ang mga kunyan, development kunyan. Talagang salamato na maray ngaya. Ayan. Okay. Si si amigo tang Wilbert Wisely. Si Wilbert Wilbert Wisely. Parang hindi nakapasok yung yung party list ng agree. Damaguntado ang mga mensahe kaya ni Kunyan. Ni Wilbert Wisely. Damaguntado kung makuatang. Wala na. Damaguntado. Kung makuatang mensahe. Parang hindi ata tumutugma sa parang walang asan nila. Ayan. Clean ti taman ini. Clean ti taman po ini ka nagaging eleksyon. Ano ang tadaw? Dangupunta daw ini. Parang hindi ang sound ni Sir Wilbert Wisely. Kunyan, may mga daisyonerte po talaga ng mga party list kita. Duman po sa kunyan, sa nakaagi pong eleksyon. So ibang mga dakulo nun sa party list kaya, di ba? Biroon nito kunyan, 155. Tapos day man na midbid gan iba, di ba? O yan na po so nangyari, dahil lugod na ka kualaog so ibang mga dati naman na nagtatrabaho. Di ba? Ayan po, kaya medyo mamundo man, so ibang mga kababayan na naglao man duman sa inda po na mga pinagtiwalaan na party list. Yan, okay. Di ba tayo mga kababayan ta? Anyway, yan sa ako Bicol po, sigurado na po na 2 seats po yan. And sa madali na po, maproklama na po sa inda mamayang 3:00 po ng paghahapon. Ayan ang mga development po tabi. Okay? Ayan. Alright. Ayan. Pagtulong sa ating kapwa, lalo na po pagdating din sa kalusugan. Kaya, huwag po kayong mag-alala. Ako po, ang inyong Manoy Wilbert Lee, ang Agri-Part List, ay mananatiling nandito po. Kasama po kayo, sama-sama po tayo, walang iwanan po. Gusto ko lang po banggitin dito po sa online lang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Sabi nga, God's ways are not our ways and His thoughts are not our thoughts. So, having said that, tinatanggap ko po, maluwag po sa aking kalooban kung ano po ang binigay sa atin ng Panginoon. So, maraming salamat. Magpapatuloy lang po tayo. Nandito po tayo, kahit po yung ating pag-Facebook Live every weekend para po magkumustahan. Itutuloy po natin yan, So, yun na nga, So, meron pa po akong 6 weeks, 5 weeks yata, bago po matapos ang aking termino. So, hayaan po ninyo, patuloy po natin gagawin ito, ang ating pong trabaho, ang ating pinaglalaban. At hindi po tayo titigil, Yung ating pinaglalaban, murang pagkain para sa lahat, para sa bawat pamilyang Pilipino,
tiyak na trabaho, sapat na kita, at higit sa lahat, libreng gamot at libreng pagpapagamot. Tuloy-tuloy lang po tayo dyan. Huwag ka po kayo mag-alala. Konting pagbate kay Juanita Santos, Rose Antonio. Ayan na. Yan po tabi, mga tugang sana naging mensahe man ni, ako man na yan na dahil po sila magkakalaong. Pero kung panagusta po ang sa inda pong advokasya para sa, pagkaon, sa kalusugan at po sa trabaho. Ayan po tabi, para naman sa mga kababayan ta. Hali yan sa Agri-Party List, Congressman Wilbert Lee. Nga po sa yung Wilbert Wisely. si Manoy Wilbert Lee. Yan. Taga Sorsogon po yan. Okay. Mga tugang, yan na halos ang mga developments po ngayon na nakalap niya to. Kaya naman po sa mga kababayan ta, mag-riskusar na, magtipon-tipon na mga gamit, so mga masunod po na mga aldaw na maireskwela, tangani pong areglado na. Okay? Para duman sa mga kababayan niya to. Talagang may dugang mananggad na 1,000. Malacanang announces additional 1,000 hike for honorary of teachers who serve as follow-up chairs. So sabihin, 12,000 magiging 13,000 yung chair, tapos 12,000 mga tugang so full clerk. Yan ang mga kunyan, mga dagdag na mga impormasyon. Okay, paano mga tugang, ako po i-share na digdi po sa programa kunyan po na pagkaagang inining Monday. Salamatan po for trusting and for keeping us company. God bless the Philippines. Ako po si Mardula. Bangan po nito masunod ang alas 12 mga bareta with Sir Bert Nunez at saka si Ma'am Gina Ritterly. Taod-taod sa naman po yan. Sa pangarap po, kambilog na tropa, nakasabay ta dyan sa technical side, si June Apolis na. Kanina kasabay ta po si Chief Ramir. Yan man si Jerome Nico Martinez, mga tugang sa DCGB Social Media Department sa pong IT. Hello ka boss, thank you and God bless. Bye-bye po. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCG